Hello everyone! Welcome back to my channel, Lainey Cooking. Ngayong araw na to guys, magluluto pa ako ng nilagang buto-buto na may mais. At hindi lang mais, may bulot. Ayan, kung sa Pinas is bulot, pero kung dito yan sa Taiwan is sanyaw. Ayan guys, so ito yung mga sangkap na dapat po natin gamitin. Hahaluan po natin ng pork cubes, sibuyas at saka cabbage. Yan po ang ating nilagang buto-buto today. Ayan guys, samahan nyo ako sa aking pagluluto.